Ang pamagat po ng paksa natin sa umaga na ito, ang mga malalaking kapahapahamak na mga kasalanan, the seven major destructive sins. Ito po yung pamagat ng paksa natin. Nabasi doon sa salawikain ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ayon kay Abu Hurairah radhiyallahu anhu an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتقوا السبع الموبقات فقال ما هن يا رسول الله فقال النبي صلى الله عليه وسلم الشرك بالله السحر قتل النفس التي حرم الله الا بالحق واكل الربا wa aklu mali liyatim wa tawalli yawma zahf wa qadfu al muhsanati al mu'minat rawahu al bukhari wa muslim itong salawi kayo na ito ay narrated by bukhari and muslim authentic po ito na salawi kayo ng propeta sallallahu alayhi wa ang kahulugan po ng nabanggit natin kanina na sa ng propeta, sabi niya, Ittaku sabal mubikat. Katakutan ninyo o iwasan ninyo yung pitong malalaking kapahapahamak na mga kasalanan. Unang-una po, ashir kubillah. Unang nabanggit niya ang pagtambal sa Allah. Sas Sasamba ka sa ibang Diyos o Diyos-Diyosan. Pangalawa po, ang tinatawag na black magic o pang pangkukulam pangatlo katlo nafsa allati harrama Allah illa bil ang pagpatay po ng isang tao na walang kasalanan papatay ka ng tao na walang kasalanan maliban lamang sa nasa katarungan. Pangapat ang pagkain ng riba, aklo riba. Ang pagkain po ng riba, yung tinatawag na pagpatubo ng pera. O sa ngayong kapanahon natin ay 5-6, tinatawag na 5-6. Ang panglima, aklo Ang pagkain ng mga kayamanan o pera sa lapi ng mga ulila. Ang pang-anim po ay ang at-tawalli yawm zahf Ang pag, pag alis mo sa oras ng digmaan. Sisibat ka sa oras ng digmaan. Ang pangpito po bilang panghuli Qadful muhsanatil ghafilatil mu'minat ang paninira po ng puri, slander, paninira po ng puri, lalo lalo sa babae na may asawa. Yun po ang pito na sabi ng Prophet Wasallam, So ito ay narrated by Bukhari and Muslim. So dito po nagumpisa, kaya natin kinuha dito yung paksa natin, yung pamagat ng paksa natin sa, sa ng Prophet Wasallam. Ito ay napakahalaga mga kapatid na da dapat malaman natin na mga kapatid namin mga muslim. At ganun na rin yung mga kapatid namin na mga Kristiyano o mga non-muslims na nakikinig sa oras na ito. Uunahin po natin, isa-isahin po natin, babanggitin mga kapatid upang maintindihan natin ng mabuti, maigi. Kung ano yung pito na yon, kailangan po ng eksplinasyon. Unang-una, unahin natin po yung pinakamalaking pinakamatindi o pinakamalaking kasalanan, yun na po yung shirk. Yung pagtatambal po sa Allah. Pagsamba sa ibang Diyos o Diyos-Diyosan. Bago po tayo magpatuloy, babanggitin po natin mga kapatid yung history o kauna-unahan o naging dahilan o saan nagsimula o simula nang shirk na tinatawag pagtatambal Kailan ito nagsimula So mapansin mo sa sa Quran mga kapatid sa kasaysayan ni Noah na unang sugo Sino po mga kapatid sa Islam ay unang sugo na banggit po sa Sayyid Bukhari na sinabi sa kanya ni Adan na siya ay unang sugo nang pumunta yung mga tao sa mga para sa intercession para magpatulong sa kanya para sila ay ligtasin sa kapahamakan sa impyerno, nuwa na unang sugo. So, na, doon natin mapatunayan, malaman na si, si Nuwa pala, si Noah alay salam, ay yun ang unang sugo. So, nagsimula po yung pagtatambal sa Allah. Ha? Dapat natin malaman, kailan nagsimula yung pagtatambal sa Allah, ang pagsamba ng mga tao sa mga Diyos-Diyosan o mga Diyos, at, at saka yung mga atheist na walang kinikilalang Diyos, at pagsamba sa mga ribulto ha? at pagsamba sa mga tao o kaya yung mga hari at mga bituin ha? at mga linalang. So, yun po ang tatalakay natin ngayon, yung history niya. So, nagsimula po kay Prophet Noah alay salam, Prophet Noah alay salam. Kaya nabanggit po sa Surah Tuno, malinaw po ang uh, binanggit ng Allah sa Surah Tuno, salaysay na, ni Allah, uh, ang sa kasaysayan sa Surah chapter of Noah,

wa kathira sinabi ng Allah bilang kahulugan noon sa sinabi ng Allah uh, sa dito sa wikang Tagalog sa wikang Pilipino sabi niya at sila ay nagsipag-usapan sa isa't isa huwag ninyong tatalikdan ang inyong mga diyos gayon din ay huwag ninyong iiwan ang wad ang suwa ang yaguth ang yauk at ang mga nasr ito po ang mga pangalan ng mga imahin at ribulto sa kapanahunan uh, ni Noah. Sa katotohanan, itong mga tao na to na nabanggit kanina, ito po ay hindi mga ribulto. Ito po ay mga tao, mga mababait, mga reliyoso mga tao sa kapanahunan ni Noah. Ito po ay mga tao, mga reliyoso na kung saan yung mga henerasyon nila, itong yung mga henerasyon nila ay naglagay po sila, ah, naglagay sila ng tinatawag na ansab. Kaya sa, sa, sa hadith o sa, sinabi ni Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu, yung mga tao na yon na nabanggit kanina, yung limang tao na mga reliyos mga tao, sabi, sabi, nagsabi sila, sabi niya, aninsibu ila majalisihim ang saban. Naglagay sila ng mga imahin at sa mga sa mga tao mga reliyoso na yaon yung lima na nabanggit kanina hindi pa nila sinasamba para sabi niya magaya niyo sila ha ah, magaya niyo sila kaya dapat ni sabi niyang lagyan ng imahin o ribulto yun po yung sino pong nagsabi sa kanila noon ha ah? yun na yung panglingla ng satanas satanas si shaitan si Iblis. So, hanggang dumating yung panahon na yung mga tao na yung namatay, yung kaming na henerasyon, yung dumating na henerasyon, yung susunod na henerasyon, yun po yung sumamba sa mga tao na yaon. Kasi, sabi, dumating sa kanilang si sa Satanas, sabi nila, alam ba ninyo, sabi niya, yung mga tao na yon, yung mga ninuno ninyo, sumasamba po sila sa ribulto ng mga ribulto na yan, yung mga relusyon na yan. Kaya dapat yung sambahin sila. Kaya po doon po nagsimula yung pagsamba nila sa ribulto. Yung po yung mga tao na mga ninuno nila. Yung po nabanggit natin yung mga pangalan kanina. So mga kapatid, so yun po yung simula ng pagka-lingla ng mga tao. Bakit sila sumamba ng ribulto? So kaya kaya pa naman, kaya naman hanggang ngayon mga kapatid, dumating sa ating kapanahunan yung mga pagsamba ng mga ribulto dahil po kay Satanas. Si Satanas po yung nag ano sa kanila, nag uh, nag-invite sa kanila para sambahin yung mga tao na yung mga ribulto niya on. So mga kapatid, uh, sa kapanahunan ni Hud alay salam, Sumunod naman po sa kapanonan ni Hud. Si Hud po mga kapatid ay sumunod kay Noah. Itong si Hud alay salam, ito po ay Arabong propeta. Yan ang hindi nabanggit sa Biblia. May mga Arabo po tayo mga propeta. Apat po yung mga Arabong propeta mga kapatid. Si Shu'aib alay salam at saka si Hud alay salam at saka si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam at si Prophet Shu'aib. Si Salih alay salam. Prophet Salih alayhi salam, Prophet Hud alayhi salam, at si Shu'aib alayhi salam, at si Prophet Muhammad. Sumasa so, kanya nawang ang kapayan sa kanilang lahat. So yun po yung mga Arabong mga propeta. So ngayon si Hud alayhi salam, sumunod kay Noah alayhi salam, na pinadala ng Allah, dito po sa Hijaz, dito po sa Madina, ngayon sa Makkah o sa Saudi. So yun po yung Arabong propeta. Na doon po nakuha sa kanila sa kapanahon yung mga tao na nakasakay ng arka, uh, nakasabay ng mga tao na nakasakay ng arka, yung po, mayroon po silang mga, uh, po sa kanila yung, yung idea ng pagsamba ng ribulto. So hindi nawala yun. Kaya nandumating sila doon sa mga lugar ng Arabia, nandun pa rin po yung, uh, kasi na kumalat sila, nandun pa rin po yung, yung idea ng pagsamba ng ribulto. Kaya sa kapanahon ni, Hud alay salam, sumasamba pa rin sila ng ribulto. Yung mga tao. Okay? So yung mga sumunod na henerasyon, sumamba po sila ng ribolto. Hanggang dumating po sa kapanahonan ni Prophet Abraham. A'udhu billahi minasyaitanirajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ala ashabihi wa man sara ala darbihi wa istamsaka bi sunnatihi ila yaumiddin amma ba'd uh, mga kapatid dito po tayo sa pangalawang paksa pangalawang ipisid na ipisid natin uh, dito po tatalakayin natin yung sa kapanahunan ni Prophet Abraham o Ibrahim alayhis salam paano po na na pagpatuloy yung pagsamba ng mga tao sa ribulto o pagsamba. Dito po sa kapalang ni Prophet Abraham, bago natin po tatalakayin ang kasaysayan dito kay Prophet Abraham, ang pagsamba ng mga tao sa ribulto, nais ko pong banggitin sa inyo kung sino, si, sino ito si Prophet Abraham. Kasi ang sa mga Hudyo, nag-claim din sila na si Prophet Abraham ay isang Hudyo. Pati yung mga ibang Chris, mga kapatid namin mga Kristiano, mga non-Muslims, sila po ay nagsabi kahit yung mga pare nila na si Prophet Abraham po ay isang Hudyo. Mayroon ba tayong makita sa Biblia diyan na bilang ebidensya? So Sa aming pagkaalam mga kapatid, sa amin sa Quran mayroon kami ebidensya sa amin sa mga Kristiyano sinabi nila o kay mga Hudyo sinabi nila na si Prophet Abraham ay, si Prophet Abraham ay isang Hudyo. Pero wala po tayong makita sa Biblia na katibayan na nagsabi na si Prophet Abraham verse dito sa Biblia na si Prophet Abraham ay isang Hudyo. Bagkus dito sa Islam mga kapatid sa Quran malinaw na sinabi ni Allah sa Quran sa banal na Quran sabi niya Audhu billahi bismillahirrahmanirrahim Makana Ibrahimu Yahudian wala Nasranian walakin kana hanifan musliman walam miyaku minal mushrikin Ang ibig sabihin nun ang kahulugan nun hindi po si Abraham na Ibrahim, hindi po si Abraham ay isang Hudyo ay hindi po rin isang Kristiyano siya po isang Muslim mga kapatid kana hanifan musliman hanif yung religion niya, naniniwala sa pag sa, sa niniwala sa nag-iisang Diyos mga kapatid. So siya po isang Muslim. Hindi po siya infidel, hindi po siya sumasamba ng mga Diyos-Diyosan o Diyos na iba maliban kay Allah. So yun po yung sinabi ng Quran. So napatunayan po natin na si Abraham ay isang Muslim. So ngayon si Prophet Abraham mga kapatid nang siya ay uh, ng sobra 20 pa lang yung edad niya, ay naging propeta na siya. Bata pa lang si mga kapatid. Sa dito sa Iraq o sa Babylonian, At saka dito sa Sham tinatawag Jordan ngayon at sa Palestine at dito naman sa uh, Lebanon, Palestine at saka sa Syria at Jordan, itong apat na lugar na tinatawag na Sham ngayon, tinatawag na Sham noong kapanahunang ng kapanahunan ngayon ay tinatawag na uh, apat na bansa. So, at saka sa Egypt, yun po yung mga lugar na pinuntahan sa Palestine, yung pinuntahan ni Prophet Abraham. Unang-una po ang na-encounter ni Prophet Abraham dito sa uh, dito po sa Babylonian, yung mga tao na sumasamba po ng dalawang uri po ng mga tao doon. Sumasamba ng ribulto at sumasamba po nang mga hari. Ibig sabihin yung mga hari, yung mga hari po ay sinasamba ng mga tao. So, yung mga ribulto, mga kapatid, yung tatay ni Prophet Abraham, na nabanggit po sa Quran, yung kasaysayan niya, maraming talata sa Quran, dito sa Suratul An'am, at chapter An'am, verse 78, at saka dito po sa uh, Suratul Maryam, dito po sa chapter 42. Maryam, chapter Maryam, verse 42. Ito po yung ibang mga kasaysayan, mga ibang talata na, uh, ilan sa mga talata na nag uh, nagsabi tungkol po sa kasaysayan ni Prophet Abraham. So, si Prophet Abraham po mga kapatid, yung tatay niya na nabagi sa Quran, ang pangalan po niya si Azar. Si Azar po may kapatid po na lalaki ah, na iyon po yung kapatid ni Prophet Abraham. So yung anak po nung kapatid ni, ni Prophet Abraham ay si Prophet Lot po. Na isinigulang po, magkasabay sila si Prophet Abraham. Na isa propeta si Prophet Abraham sa isang lugar, doon sa Sham, doon yung sa kabila, si Prophet Lot alay salam. Yun po yung kauna-unahan na niwala kay Prophet Abraham sa pagpalaganap niya, pagpalaganap niya ng relihiyon yung asawa niya, unang-una, si Sarah. Ang pangalawa po, yung pamangkin niya, na si Prophet Lut. Yun na po yung, kahit sa Biblia, makikita natin kasaysayan niya, yun sa Sadum at Gumura. Yun, Karyat Sadum, tinatawag sa lugar ng Sadum. So, ito si Prophet Abraham, mga kapatid. Yung tatay ni Prophet Abraham, ay hindi lang basta-bastang sumasamba ng ribulto. Siya po yung gumagawa ng ribulto, mga kapatid. So, yun ang business niya, yung paggawa ng ribulto. Kaya mahirap. Tatay niya ay isang talagang sumasamba ng ribulto, idol worshiper. So nahirapan si Prophet Abraham. Paano? Paano niya hikayatin yung tatay niya? Pero mga kapatid, makita natin na sinasalaysay ng Quran kung paano niya hinikayat yung tatay niya na sasamba sa nag-iisang Diyos. So, tingnan po natin, basahin po natin dito sa talatang sa Quran, sa Surat Maryam, chapter Maryam, verse 42. Ano po, Ang uh, Magsimula po sa verse 41 hanggang pataas. So sinabi po ng Allah, isinasalaysay ng Allah, ni Allah, yung kasaysayan ni Prophet Abraham. Sinabi niya, Audhu Billahi min shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, fil kitabi fil kitabi Ibrahim, innahu kana siddiqan nabiyya id qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la 'anka shay'a." يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أَهْدِيكَ صراطا سويا يا أبت لم تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا كان للرحمن عصيا يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا أنهم سكوت من قال أراغب أنت أن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنتهي لأرجمنك واهْجُرْني مليا قال سلام عليك أن سجد من نبرة إبراهيم قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى أن أكون بدعاء ربي شقيا فلما اعتزلهم ما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب wa jaal jaalna nabiyya hanggang doon po mga kapatid ha hanggang verse 42 from verse 41 up to verse 42 yun po yung as after verse 49 yun po yung uh, sinabi ng Allah na kung ano yung way ano yung approach you no know, ni Prophet Abraham sa tatay niya kinausap niya ang tatay niya inikayat niya para sa nag isang Diyos sinabi ni Prophet Abraham sa tatay niya sabi niya Wa'dkur kitabi Ibrahim sinabi ng na sabi niya at alalahanin mo o Muhammad ang nasa aklat ng ang Quran tungkol kay Abraham tunay tunay ngang siya ay isang tao ng katutuhanan, isang propeta nang kanyang sabihin sa kanyang ama O aking ama bakit mo sinasamba yung hindi nakakarinig at hindi nakakita at hindi nakakita. Gayon din ay hindi makapagbigay sa inyo ng anuman. O aking ama, katotohanan, may dumata, dumating sa akin na karunungan na hindi sumapit sa iyo. Kaya ako ay inyong sundin. Kayo ay aking gagabayan sa matuwid na landas. Ganon mga kapatid, yung mga sinasabi niya sa tatay niya, mga magandang mga mga salita. Hindi na sinaktan ng tatay niya. Sana gayon, ganun tayo mga kapatid mag-approach sa mga magulang natin. Sabi niya, Ya abati, lata abu di syaitan. O aking ama, huwag niyong sambahin si satanas. Katotohanan, siya ay, sa isang, siya ay isang mapaghimas, himagsik laban sa pinakamaha, pinakamahabaging Allah. Sabi niya, ya abati, inyakha po ay yamas sa kaadabu minarahman. Patakon na li ni waliya. O aking ama, katotohanan, ako ay nangangamba. Baka mangyari na ang kaparusahan ng pinakamahabaging Allah ay mabunsod sa inyo. At kaya magiging kasamahan ni satanas. Ang ibig sabihin nun sa apoy ng nag nagbabagang impyerno. Anong sagot mga kapatid? Sa halip ng mga salitang magaganda ng anak patungo po sa tatay niya. Anong expected, expectation mo na isasagot ng tatay niya? Sabi ng tatay niya, Kala aragibon anta an ali hatiya Ibrahim, la ilam tantahi la arjuman na ni Sabi ng tatay niya, sagot ng tatay niya, siya ang ama ni Abraham ay nangungusap, ikaw baga ang nagtatakwil sa aking mga Diyos? Katotohanan, ikaw ay aking babatuhin. Kaya't ako ay iwasan mo sa pa, sa mahaba, maha, mahabang panahon. Yun ang sinabi niya. Ibig sabihin, tinakwil yung anak niya. Sabi na lumayas ka dito sa pamamahay ko. Sa pamamahay ko. Kung hindi, papatayin kita. Ha? Babatuhin kita. Ano pang, anong expectis, expectation ninyo mga kapatid? Ha? Na isasagot ni Prophet Abraham na isang propeta. Isang masunuri na anak. Isang mabait na anak. Anong sinabi niya? Kala salamun alayk sa astagfirullah karabbi innahu kanabi hafiyya sabi niya, sabi ni Prophet Abraham, si Prophet Abraham ay nagsabi, ang kapayapaan ay sumain nyo. Ako ay hihingi ng kapatawaran para sa inyo mula sa aking Panginoon. Tingnan mga kapatid, hinihingi ng kapatawaran niya sa tatay niya para sa tatay niya galing sa Allah, mula sa Allah. Katotohanan, siya ay lagi nang sa akin ay pinaka mapagbigay. Ang Allah ay mapagbigay sa akin, ihihingil ko sa Allah na sana patawarin ka o ama ko. Doon po yung masunurin anak na si isang propeta, mga kapatid, maging huwaran ng lahat. Sabi niya, وَأَتَزِلُ كُمُمَا تَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ وَأَدُوا رَبِّ asa asa أَلَّا أَكُونَ بِدُعَاءِ رَبِّ بِدُعَاءِ At ako ay lalayo sa inyo at sa inyong pina, pinama, pinanalanginan maliban pa kay Allah at ako umaasam na hindi mabibigo sa biyaya ng aking panawagan sa aking Panginoon. Falamma'tazalu ma ya'buduna min dunillah wa habna lahu ishaq wa yaqub wa kullanjalna nabiyya. Ah, kaya nang siya ay lumayo sa kanila at sa kanilang mga sinasamba, maliban kay Allah, ay aming ipinagkaloob sa kanya si Isaac at Jacob o Hakub. at ang bawat isa sa kanila ay aming hinirang na propeta. Mamaya ipagpatuloy natin mamaya yung kasaysayan ni Prophet Jacob at sa uh, at saka, yung kasaysayan ni Prophet Abraham na nagkaanak sa kay Prophet Isaac. So, mga kapatid, yun po yung approach ng anak na si Prophet Abraham na isang propeta sa tatay niya. Hindi niya sinaktan yung tatay niya, mga kapatid. Katulad na narinig niyo kanina, bagkos ay sinabi niya ng maganda na hangga at, at, para hindi mapahamak sa impyerno. So, yun po mga kapatid na maging huwaran natin na isang propeta, paano, paano i-approach yung tatay niya? Dapat ngayon din mga uh, kayong mga anak, uh, kung kayo ay magsalita sa mga tatay ninyo, dapat uh, mahinahon na salita at mabuti. Uh, sa katulad ng isang huwara natin na propeta natin, propeta na si Prophet Abraham alayhissalam. So, mga kapatid, si Prophet Abraham, nang sinabi ng tatay niya na ganun, siyempre, umalis na siya sa bahay, pamamahay niya. Saan siya pumunta? Pero bago siya umalis mga kapatid, sa lugar na yon, Anong ginawa niya? Ha? Binasag niya yung mga ribulto. Pumunta siya sa doon sa lugar ng kinarunan ng ribulto kasi yung mga tao ay nandun sa pista. So, busy yung mga tao sa pista nila kaya pumunta si Abraham doon sa lugar na kung saan kung saan sila sumasamba at nagdala siya ng yung palakol kung saan pinalakol niya yung lahat ng mga ribulto ng mga maliliit at iniwan niya yung malaking ribulto. So sabi ng mga tao, nang, nang dumating yung mga tao, pumunta doon sa sinarunan ng ribolto, kung saan sila nagdarasal, sumasamba, sabi niya, sino sabi niya yung may kagawa nito? Man faalahada bi Sino sabi niya may kagawa nito sa ribolto namin, sa Diyos namin, mga Diyos namin? ah So sabi niya, mayroon sabi niya tinatawag na uh, Ibrahim. Sabi niya, may taong tinatawag pinapangalanan na Ibrahim, si Abraham. Siya sabi niya may kagawa niyan. Ay, yazkurhum fatan Ibrahim. Sabi niya si Ibrahim ang gumawa niyan. So, pinatawag nila. Ipatawag ninyo. So, mga pinatawag nila. So, yun. Sabi na, Aanta faal bialihat niya ya Ibrahim. Ikaw sabi niya nang gumawa niyan sa, uh, binasag mo sabi niya yung mga ribulto namin, mga Diyos namin. Ha? Uh, ano sinagot ni Prophet Abraham? Ginamitan ni Prophet Abraham ng logic. Sabi niya, ang gumawa sabi niya. Sabi niya, yung tanongin mo sabi niya yung malaking ribulto na yan. Ha? Uh, bal faalahu kabiruhum hada fasaluhu min kanu yantikun yung mga yung malalaki sabi niya ng ribulto na yan yan sabi niya tanungin mo kasi yan sabi niya baka may alam diyan itutuloy ang paksang ito